Hi and welcome to my channel! Today, gagawa tayo ng ultimate favorite natin na dessert, ang cheese bar. Yes, no bake ito, kaya no oven, no problem. At sobrang dali pa nitong gawin na pwede niyong pagkakitaan ngayong malapit na ang Kapaskuhan. If bago ka pa sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating next food recipe. At unang gawin, ilagay natin ang butter. This is in room temperature. Ilabas mo lang ito sa ref for about an hour bago mo ito gagamitin or cut it in cubes para spreadable like this. Then, we will add our white sugar. Ang kompletong sukat nito ay ilalagay ko sa ating description box below. I-mix na natin ito until mag-well blend. Then, we need 3 egg yolks. I-mix na natin ito. Then, maglagay lang tayo ng 2 cups ng condensed milk or isang can. At ilagay na din natin ang ating all-purpose flour. I-sift lang natin ito. At isama na din natin ang 1/2 teaspoon ng baking powder. Isama lang natin ito sa pag-sift. Then, ilagay na din natin ang powdered milk. Then, paghaluin na natin ang mga dry at wet ingredients until mag-smooth ang consistency nito. Then, add natin ang grated cheese. Then, i-fold and mix lang natin. And here na guys, ready to cook na at dapat ganito ang consistency ng ating mixture. Not too wet at medyo malapot like this. Then, transfer na natin ito sa ating molder. At lagyan lang natin ito ng baking paper. And I'm using 20 by 20 square pan. It's important na lagyan natin ito ng baking paper para madaling tanggalin pag naluto na at buo ito. Ilagay lang natin ang ating mixture. If you follow closely the procedure, yan maganda ang kalalabasan ng inyong niluto. Yan na mga sis at atin na itong lulutuin sa ating improvised oven gamit ang kawali. Lagyan lang natin ito ng wire rack sa loob. Then let it cook in a very low fire for about 25 to 30 minutes. For the first 10 minutes, pag medyo half-cook na siya, lagyan na natin ito ng ating grated cheese as toppings. That way, buo yung cheese at hindi totally mag-melt sa ating top. Then, let it cook again for another 15 minutes until mag-little brownish na ang ating toppings like this. And here, let's do that toothpick test para malaman natin if luto na ang ating cheese bar. If andito lang kayo, talagang maaamoy nyo ang bango ng ating cheese bar. Talagang sobrang moist ito at very mouth-watering ng ating recipe and it melts in the mouth. Ito yung klaseng dessert na di nakakasawa and it's perfect for this coming holiday. Kung may birthday sa inyo, pwedeng-pwede mo itong gawing pika-pika or pang merienda and of course, pwedeng-pwede mo itong pagkakakitaan ngayong malapit na ang Kapaskuhan.
At dito sa ating small size na clear packs, kasya ang 3 slices ng ating cheese bar. Ayan na guys, at isa-isahin natin itong ilagay sa ating clear packs. And here's for our second pack. Yan na mga sis, ang ating 18 slices na kagawa tayo ng 6 na packs na may tigtatatlong cheese bar sa loob. At narito ang ating costing. Triplihin mo ang paggawa para mas malaki ang iyong kita at sigurado sa isang buwan ay kikita ka ng bongga at pwede mo na itong ibenta by box. And here's my favorite part, ang ating taste test. Ready ka na bang matakam? Well now, let's have our first bite. Talagang sobrang sarap nito, yung sarap na talagang di nakakasawa at mahilig ako sa cheese and this is really the perfect recipe for me. Kaya mga mamshis and sisteret, try nyo na itong ating No Bake Cheese Bar. Next is gagawa naman tayo ng ating paboritong jelly flan. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating next video. Nag-upload tayo every Wednesday and Saturday kaya kita-kits on our next video. Thank you so much and enjoy cooking!